Tigab, asa nga link akong isend ani Tigab? Kaning sa YouTube, no? And, yes. Ayan. Let's go to Boys Division round number 8. Okay, guys. Once again, good afternoon. And this is your game streamer, AGM Erwin D. Aton, and we are here now live to witness the games in the penultimate round of the MVP Sports Foundation Palarong Pambansa in cooperation with the Department of Education and SMART. Ayan po. Now, patapos na po ang ating tournament because this is a 9-rounder tournament. And right now, we are about to start with the round number 8, the penultimate round. And on the screen, we are now seeing the pairings for the girls division. At board 1, i-mention lang po natin no, yung top 10 boards. We have Nathalie Liscano of Midsayap versus Alia Lumangtad of Tagum. Then we have Sarah Dalagan of El Salvador, Misamis Oriental versus, hindi natin alam no, kung sino itong MT. Then at number 3, we have Lynn Getubig of El Salvador versus Monica Lorraine Togonon of Davao City. Then at number 4, we have Kyla Dalagan of El Salvador City versus Trina Maris Temple. Then at number 5, we have Sheska Gail Huey versus Lynn Jail Moriel. Board number 6, we have Micaela Labaja versus Angela Joel San Luis. At number 7, we have May Geraldine Sabio versus Oshin Vera Cruz. At number 8, we have Dorothy Zuzin B. Gorzon versus Rhea Jan Raffles. At number 9, we have Janaika Betty Lynn Julom versus Beatrice Aton. And at number 10, we have Michelle Kabating versus Ko Rina Mamuntuan. Okay, for the information of everybody, the top 10 players after this elimination leg will advance to the grand finals. Okay? So right now, the first 10 boards that we mentioned have good hopes of making it to the grand finals. Okay? And now, let's move to the boys division. Okay, for the boys division, these are the top 10 boards. At board number 1, we have Charlemagne Arias versus Narf Lawrence Batislaong. At board number 2, we have Lamont Alexander B. Baptista versus Jerome Pulios. At board number 3, we have Wenlan Temple versus John Gerald Essentia. At board number 4, we have Christian Giancarlo Arca
versus Jason Henner. Christian Giancarlo Arca is a national master and at the same time an arena grandmaster of Panabo City, while Jason Henner is a player from General Santos City. At board number 5, we have Andre Ainsley de la Rosa of Davao City versus James Catayas of Panabo City. At board number 6, we have Joel Razel Sarno of Digos City versus Joel Narzabal of Dipolog City. At board number 7, we have Maizol Malabarbas versus Julian Rogelio Labaja. At board number 8, we have Gabriel Tito Obaob versus Robic Von Villa. At board number 9, we have Ashlani Pandi versus Jonas Frelan Labaha. And at board number 10, we have Jim Warren Hulom versus Necris Francis Ed R. Humawas. So those are our top 10 boards in the boys division. Okay, so let's go to the standings. For the boys division, here are our top 10 players after 7 rounds. At number 1, we have Narf Lawrence Batislaong of Takurong with a score of 6.5 points out of 7 games. And he is followed by 3 players with 5.5 points, namely Jerome Pulios of Panabo City, Lamont Alexander B. Baptista, and John Gerald Essentia. At number and From number 5 to number 10 are players with 5 points. We have Andre Ainsley Dolorosa of Davao City, Christian Giancarlo Arca of Panabo City, James Catayas of Davao City, Wenlan Temple, Jason Henner of General Santos City, and Charlemagne Arias. If I'm not mistaken, si Charlemagne is from Pantukan. Okay, now let's go to the girls division. For the girls division, here are our top 10. Number 1 is Aliyah Lumangtad of Tagum City with a score of 6.5 points out of 7 games. And she is closely followed by a lone 6-pointer in the name of Nathalie Liscano from Midsayap, North Cotabato. Then we have MT. Sino kaya to si MT? Let's find it out later. Then we have Sarah Dalagan, Kyla Dalagan, Trina Maurice Temple, Lynn Getubig, Monica Lorraine Togonon, Angela Jolie San Luis, and Lynn Jail Morial. So those are our top 10 players for the girls division. Okay? So now for the girls division. And now we are going to proceed to the games. So let's look at round number 8. But games have not started yet. So we have to wait a little longer. Okay? So before the round 8 games begin, we would like to thank our sponsor for this event, the Manny V. Pangilinan Sports Foundation, in cooperation with the Department of Education, and we have Smart. Yes. Okay. So the games are now starting. Let's proceed to the top board game in the boys division. Game between Charlemagne Arias and
tournament leader Narf Lawrence Batislaong. So their game started with e4, and they are now entering a Sicilian line. It's a Sicilian can. Refresh. Pero Sicilian can, pero parang na-transpose, no? Yung kunat line lang. Parang gusto niyang mag-hedgehog na setup. Um, ang hedgehog na setup is ang hedgehog na setup itong kay Batislaong, no, tournament leader, is wait and see variation, no? Hintay-hintay lang muna, and once it sees an opening or a weakness on the white side, saka na niya tina-target. In the early phase of the game, ano lang, develop lang, tapos hintay lang. If you notice, all of Black's pieces are contained on the first three ranks. Yan po, ganyan po talaga ang hedgehog. Later on, pag may na-spot na siya na point of attack, no, yung tingin niya medyo yung hindi masyadong supported na square or na piece, doon nagfo-focus po ang doon na po pino-focus ng black ang attack niya kung saan man yon. So, ganyan po ang hedgehog. Most of the time, ang break ng hedgehog is on D5, no? Pag naka D5 na tapos na break it on diagonal, because black will try to develop the bishop on B7 in order to control the long A8 to H1 diagonal. But one of the key features of hedgehog is the light squared bishop controlling the manning the A8 to H1 diagonal. Okay. Ganyan po. Ayan na po. So, I think um, gustong i-exploit ni hindi naman exploit, no, parang gusto niyang i-control, no. White is now trying to control the C4 square with his last move. Yung black is trying to control the C4 square with his last move, itong knight E5. The idea is to force white into giving up his bishop, light squared bishop for the knight. Pero hindi 'yun ang ginawa ng black, no. Develop muna ang black ng bishop niya. Okay, black decides to develop the light squared bishop first before doing anything drastic. Ano ba mga possibilities dito for white? Okay, if you notice, no, there's a pawn chain here.
Nag-rook A1 pala. If you notice, no, may pawn chain dito. And the pawn chain is pointing to the queen side. Kapag sabi kasi ng isang book about positions, no, if you have a pawn chain, you most of the time the course of the game follows the to where the pawn chain is. So halimbawa ito, since ang pawn chain is pointing to the queen side, the game will most likely be busier on the queen side than in the king side. So I think it's better earlier it's better for white to occupy the d1 square with the rook on f1 so that the other rook, the rook on a1, can still occupy the c1 square. So that by the time the c file opens up, ready na yung rook niya. Kasi ang mangyari ito, baka mahirapan siyang mag-develop ng king side rook. So ngayon parang white is inviting to black's knight to go to c4 or to capture the pawn on the bishop on d3. Ayaw niya, no? Ayaw niya. Ito na nga. Ito na po yung sinasabi natin. No? Yung pala ang idea ng bishop d3 niya to give way to the queen to transfer to the f2 where it helps in controlling the g1 to a7 diagonal. Okay. So, ang laro isa, queen side. Kaso lang itong rook o naiwan. Yung sinasabi ko, I think it's better that this rook was the one placed here on d1 so that the other rook, yung a1 rook, the queen side rook can occupy c1. Okay. So matagal pa ito, marami pang pwedeng mangyari. Let's have a look at the top board of the girls division. Let's go to the top board of the girls division. Round 8. So let's look at the game of Natalie Liscano and Alia Ray Lumangtad. Okay. Mm-hmm. Assessment. Ano kaya? Tingin ko ang game na ito is for now this is equal, no? Equal na game, no? Wala kang pwedeng sabihin na lamang sa game na ito.
Although, based on the pawn structure, um, the black's isolated pawn on d5 will be a liability pagdating sa endgame, no? Most especially kapag ka na-trade itong minor pieces. Okay. Kasi kapag ka ganito na may may isolated pawn tapos minor pieces ang naiwan, mahirap siya i-defend, no? On the other hand, yung d5 pawn uh, is restricting white's minor pieces. Walang masyadong activity yung bishop and yung kabayo na white because of the d5 pawn. So, sabi nga, it's a double-edged sword. Depende na, depende on how the players um, handles the game. But for sure, kapag na-exchange ang minor pieces, naiwan na mga rook and queen, malaki ang chance na babagsak itong isolated pawn on d5. Pero right now, the game is, on my assessment, the game is equal. Pero napapaisip ngayon si White on how to proceed with the game. Excuse. Ay, kamusta ka? Kamusta na? Kamusta na? Sa? Kamusta siya? Nasa? Kay? Okay, we're back. So ano ang last move? Nag-bishop b1. Ah, the tricky. Pwede ba sabing obvious, no? Pero hindi eh. The typical na lang. The typical placement of the light squared bishop in this kind of position. Anong idea? This bishop retreat has multiple purpose. Namely, ito po, no? Ang idea is first to give way to the queen to occupy this queen yung d3 para may immediate threat kaagad sa h7, no? Na hindi pwede makaalis ang kabayo kasi pwede niya makain ang h7. Second is that the bishop retreat also allows the white rook
Hello, Master James. Sir James. Yeah. Sir James, good afternoon. Asa na ka? Naka-live na po Okay. tayo. Alright. Okay. Alright. Sinubog ko asa tanan. Wala pa Sir Jun. Wala pa. Naka-live na tayo, Sir James, ha? Yeah, right. Yeah. Um, Right now, we are watching the game between Natalie Liscano and Alia Ray Lumangtad sa yeah, girls. yeah. Yeah, oh, this one is very, ano, no? Let me check this. Girl standing. As of now, ang si Alia Lumangtad is 6.5 against Natalie Liscano of 6 pointers, no? Yes, Master James. So, this one is battle for the top place. Yes. All right. Let's check. Ganda, I'm maganda ang looking. laban. Maganda bang laban? Yes, yes, Sir James. Hindi ko nasimulan eh. I think si tournament manager natin, Junuka, is also watching this particular game, no? Yes, Sir James. Sige, teka ha, ito. Once na I will, pumasok I will, siya. I will send this one kay uh, Sir, TM Junuka. Yeah. Okay, for those who are watching, siguro Erwin, would like to invite them also. We have already posted this one sa Facebook page nato. The earlier live stream that we had in round 7. yes, yes, Sir James. So just in case they haven't started this live stream of Mm. yours, they can still view this one again doon sa Facebook page ng MVPSF Ah, National Secondary. okay, Pwede nila okay. mapanood doon, alright, sa Facebook page. I hope you will like it also, Erwin, kasi nandun naman itong particular link na to. Doon nila Yes, yes. mapapanood to. Okay, so going back, can I take a look? Can we take a look? Right now they're on the 19th move, no? Yes, Sir James. I-check ko nga yung first move nila. So, Mhm. first move nila, Natalie Lescano of Region 12, tama ba? Region 12 si Mid-sayap. Natalie, ano? Opo, Mid-sayap. mid-sayap. Yan. And then, she started with D4. D5 naman si Aliyah, who is from Davao del Norte. Yes, Sir Ayan. James. Under ito sa guidance ni Giovanni, ano? Yes, Sir James. Giovanni, the head for sports um, and the youth sa Davao del Norte. Yes, Sir James. And si Natalie Liscano, Sir James, is a private student of Jason Salubre. Okay, Jason Salibre. Jason, as everybody known, is yung kalibre niyan, sobra pa sa National Master yan. Yes, FIDE master na siya Who is, dapat. dapat ano siya, FIDE Master. FIDE master na siya pero hindi niya pa in-applyan. Okay, so yung mga bagay na yon, mga opportunities, right? And then, I would like to mention pa the full name of the department head ng Davao del Norte is Giovanni Irong Golanes. Yun Just in, pala, no? oh, just in case lang. Alam mo, they have a program there in which young boys and girls, meron silang weekly competition talaga, playing against the best of the best. Yung mga master caliber such as Arena Grandmaster and National Master Henry Lopez. Sir Sila June. National. Ay, Sir James, nandito na po si Sir June. Nandito na si Good Sir Jun. afternoon po. Yes, Sir June. Good afternoon po. Andito na si Sir Jun. Sir Jun, magandang hapon po. Magandang Okay, Sir Jun, we are watching now, looking at the games of Natalie and Aliyah. But before natin hingin yung opinion ni Erwin, ni Sir June. Sir Jun, no? The National Arbiter Junuka, who is the tournament manager of the MVPSF National Secondary Online Rapid Chess Championship 2021. May we request him to greet naman niya lahat ng nanonood right now, Sir Jun. I think we're live here. Live stream tayo. Yes, yes, Sir June. We're live sa YouTube. Sir Jun, nakakulit ka pa rin sa
Zoom? Di na ako nag-connect doon. Ako rin, nag-out ako eh. Oo, nag-out din ako. Go ahead, Sir Jun. Before we will go over the game Pero of Natalie. meron pa rin ako narinig na kwan. Mula sa Zoom. Ano, Sir Jun? Yung parang prayer. Parang? Yung parang prayer yan. Yung kwan. Yan, may sound. Yan, yan. Are you watching the tornado right now, Sir Jun? Tornelo ang binuksan ko tapos nag-iba ko muna sa Zoom natin. Oh, nag-leave din ako, Sir Jun, sa Zoom natin. Pwede mo bang mag-greet mo na yung nanonood right now? If there those who are watching us right now, can you greet all of them? Live tayo eh. Kahit gano'n tayo. Ano bang magandang bati mo sa mga nanonood sa atin right now? Sir Jun? Yes, ano itong prayer narinig ko, Sergeant? Sir Jun? Um, Ang ibig ko sabihin, Sir Jun, bago tayo mag-discuss muna ng mga games natin, greet muna natin yung ating mga nanonood right now. yes, sa ating mga taga subaybay sa torneo natin, ito ay Manny V. Pangilinan Sports Foundation National Secondary Rapid Chess Tournament. Ito ay matagal na po natin na plano, ano? Kaya ngayon natin may sa katuparan dahil sa ating mga mandalaro sa asidres o chess ay matagal nang gustong maglaro. Kaya ito na po, one time, big time ang ating palarong pambansa continuity plan. Pilot event po ito. Kahit saan man kayo ngayon, pwede kayo maglaro. So, binabati ko kayo, lahat ng mga players, mga magulang, sa ating mga chess enthusiasts. Magandang hapon, datulong sa atin. Sir Jun, pwede mo ba ma-enlighten before we will be discussing games kung bakit ito ay palarong pambansa continuity plan pilot event? Can you expound on that? Yes, simula nung nagkaroon tayo ng COVID-19 last year, isang taon na po, ano? Nagkaroon kami ng pagpupulong mula sa palarong pambansa uh, secretariat na lahat ng mga tournament managers ay magplano kung paano maipagpatuloy ang mga torneo, mga activities about sports kahit na may pandemic, ano. So kanya-kanyang plano in regards with the continuity plan. Ang continuity plan kasi is hindi lang pang sports kundi pang academic din. Kaya ito yung sa pang academic ay meron siyang mga blended curriculum, meron silang modular. So sa sports naman po ay through online kung ano ang applicable na mga event na pwedeng mag-tournament sa online ay pwede natin na gagawin. Kaya ang chess ay talagang applicable ang chess online. Kahit na walang pandemic, meron o wala, talagang merong online chess tournament. Kaya lang mga taga panood natin ngayon, ito po ay uh, fortunate ang ating mga players ngayon dahil nagkataon na ang MVPSF at saka Smart ay nag-sponsor na magkaroon ng one-time, big-time palarang pambansa continuity plan. So, pasalamat tayo sa ating sponsor, the Manny V. Pangilinan Sports Foundation and the Smart. Ano? Kung wala ito, kahit na gaano kagaling ang plano natin, hindi natin ito may patupad dahil sa kalakihan din ng pondo in regards to implementation. So, ito rin ay psychosocial activity, Sir James, ano? Dahil more than a year, almost 2 years na, ay talagang ang mga kabataan ngayon ay nasa traumatic period na sila. So, ang chess ay isa sa
gamot para sa mga trauma na ito na nangyayari sa atin. Sir Erwin? Yes, yes. Ayun, Thank you, Sir tamang-tama Jun. again. Erwin, paulit-ulit natin, Win, pasalamatan ang Money V Pangilinan Sports Foundation. Yes, Sir James. Thank you Kasi nga, po. kahit ano yung effort natin, pag walang suporta ng MVPSF, hindi natin to ma-realize, di ba? Yes, yes. That's ano very true. Win, pwede ba natin i-replay natin from move number one yung game niya, no? Can you show that in your screen? Yeah, kaninong game Di po, Master James? Aliyah Lumangtad, Board 1, Round 8 of the Girls Secondary Girls Division. Yes, Sir James. Right now we're ano watching their game pero gusto natin ulitin, no? Starting I-recap from move natin ng number konti. one. We will start, no? So, nag-play si Natalie ng D4. Yes. Pag sinabi natin D4, medyo positional ito, no? Yes, Medyo Master James. grind ito na slowly wrestling your opponent hanggang you gain positional control and probably activate mo lahat ng pyesa mo. So, D4, D5, Knight F3 ang second move ni Natalie. Ito ba yung playing style ni Jason? Ah, Erwin, mga ah, ganitong style ba? yes, ganito po, no? Magkasama kami ni Jason for 4 years sa college and ganito po talaga maglaro si Jason, yung dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. So you had been his teammates sa what school, Erwin? Sa De La Salle University po, Sir James. Mga kasama yung ating candidate master Erwin Aton Yes, Sir is an James. alumni of De La Salle, no? Yes, Sir James. University in Taft. Tama ba yun, Erwin? Yes, Sir James. Tama po. Kasama yung twin brothers mo si Ariel Nino at si Arnel Nino. Yes, Sir James. Alright? And yung So, pride ng Davao, si International Pride Master ng Davao Oliver Di yan. Makiling. Kasama natin doon. Alright, so D4, Anong D5. region ito, Sir James? Si Aliyah Lumangtad. Anong region ito? Si Aliyah Lumangtad, Sir June, is from Davao del Norte. Ito Mhm. yung under sa programa ng Davao del Hello, Sir James? Nawala kayo, Sir James. Nawala ang audio ni Sir James. Nawala ang audio. Wait, ano natin yung message yan. No, nawala ang audio ni Sir James. Itong si Liscano, Natalie Liscano ay Region 12 ito, nasa top sergeant. Habang Yes, sa Mitsaya po. nawawala ang audio ni Sir James. Unahin ko muna ito si Natalie Liscano, ano? Yes, yes, Sir Natalie John. Liscano ay from Mitsaya, Cotabato, under top sergeant, Region 12 po. Yes, yes, sir. Talagang itong 11 at saka Region 12, talagang nagbabanatan, no? Lalaki naman si Narc at saka si Arca, si 11-12 din. Yeah? Yes, So, yes. natalo ni Bratislava si MM Arca. Yes, Sir John. Yes. So parang papalapit na po sa endgame itong laro ni Aliyah Lumangtad at si Natalie Liscano. Kung sa bakbakan pa ng suntukan ito parang patas, ano? Kaya nga, Kung sa boxing pa, posibleng ito ay tatabla. tatabla. Oo nga, no? Dahil sa maingat ang mga suntok ng bawat isa at sa katira. Mm-mm. Sa tingin ko, Sir Jun, may konting advantage dito ang white because of the pawn placement. Di ba yung sabi ni Capablanca, if you are handling a light squared bishop, your pawn should be on the dark squares, no? Para yung bishop mo is free to move everywhere. Kaso anong nangyari dito sa black, her pawns are on the same color as her bishop. Pero pwede pa naman yun ma-adjust, no? Pero kaso lang itong E4, committed na itong E4, Sir Jun. Medyo mahirapan na siya, 'di ba? Pwedeng pasukan sa D4, E5. Yes, correct. Pero surprising, Sir Jun, no? Ang lalakas ng ang lalakas ng tira nila, Sir Jun, sa totoo lang. Malakas talaga itong tira. Ay, ito na, Sir Jun. Tinan mo, Sir Jun. Nag-pawn ending na, Sir Jun.
Yes, nagpo-pawn ending na sila eh. Ano kaya mangyayari doon sa isolated pawn ni Lumangkad? Tama din yung timing din ang tira ni Aliyah, no? Itong sa tingin ko mali yung exchange ng white sa bishop Sir Jun kasi drawish na ito. Pero Tatabla na. tingnan natin ang mangyayari. Yeah. Anong Kasi, moves na bigla akong nawala? walang Pawn ending na tayo, Sir James. eh. Doon na sa pinakadulo ha. Opo. Yes. Ah, so 6 pawns against 6 pawns. Pawn Island yung black pero equal yung number of pawns. What do you Mm-mm. Yes, think? yes. And May isolated pawn lang sa black. Pero, nakakapwesto pa rin. timing kasi walang pasok, oh. Yes, Ang a- a- Pasok ano? ang gawin ng black is punta lang siya sa C6 and D6, sayaw-sayaw lang, no? Oo. And hindi rin basta-basta pwedeng iwan ng white pag nag-break siya ng Yeah. ito, nag B4 na, oh. Hindi niya pwedeng iwan din itong queen side kasi may pawn din sa A5 lang, ano. So, sinisira ng white yung daluyan ng pawn ng black para Mm-mm. makapasok yung king sa B4. Well, yung ano na yan, yung B4 na yan, na-eliminate yung threat doon sa pag-occupy ng B4 also, no? So Mm-mm. that's another, palagay ko isang key yan, pag forsado kainin yan, di ba? Oh, forsado. Yeah, ayan, kinapture na talaga. So what would be the next logical move of black is king C6, ano? Tapos king A5 naman sa white, no? Para matay Well, down ang pwede, black king. hindi, pabayaan mo lang siya, dito ka mag king C4 ka, Kaya nga, opposition. ayun. Kasi anong gagawin mo diyan? Ano lang naman yung mag king B7 lang yung black eh. Ang Hindi idea ba dapat siguro, Sir James, is pag natali na sa king B7 ang black, ubusin niya na ang pawn moves dito sa king side. Ang idea is until itong pawn sa F7 nasa F5 na para matimingan niya na pagtakbo. Or siguro dapat ma-isolate itong e-pawn. So pwede siguro itong F3. Well, hindi mo dapat exchange yan, dapat siguro G4 ang tira mo. Kasi yung king ng white pupunta yan ng D4 eh. Pwede, Sir Yan, James. Parang pag magkaroon ng tago-puwar itong dalawang pawn na isolated. Hindi, ako ang idea ko dapat diyan is hindi na siya nag-king A5 kasi Mm-mm. malayo naman yung A2, dapat king C4 diretso, opposition yung king. And then hindi pwede mag-king B6 kasi pupuntahan niya Papasok. yung papasok dito sa king D5, di ba? Dapat Mm. pupunta siya sa diagonal. So, pag king Mag- D6 niya, opposition ka ulit sa king D4 kanina, Saka mag then F5 siya. forsado F5, Mm-mm. G5 ka na, G4 G4 ka na kaagad, no? Oh. I-break niya ang pawn chain. Yan na yung timing mo doon. Mm. Pwede mo na siya ma-attack yung F5. Pero you can also delay that. Papuntahin mo muna siya ng king B7, pwede rin. And the idea is still the same na i-attack mo yung Mm. Maganda ito. Interesting itong pawn ending nila. Yeah. Kumukuha Kailan ng nga? tempo itong puti eh. Kasi magdedepensa ang black eh. Doon sa B7. Yeah. Pwede basta wag lang niya galawin yung A2, pabayaan niya lang yung A2 diyan kasi para mahaba yung tatakbuhin ng black bago maka-push forward. And if you notice, Sir James, na medyo natagalan dito ang black, no? Finally, nag-decide ang black to defend the pawn on A6. Yeah. Yan, king B7 na siya. And then pwede nang tumira dito siguro ng king ng G4 siguro. What do you think, Erwin? Ang idea ko dito is mag F3 na. Kasi kapag kinain niya, magkakaroon ng pass pawn sa E-file. Hindi niya pwedeng iwan tong A6, di ba? At the same time naman, kapag nag-defend siya ng F5, takes, isolated ang pawn, makakain na siya kasi pag king B4, king C6, king C4, king D6, king D4, wala nang depensa sa E4.
'Di ba? So ang idea mo is F3, F3, oo. takes, meron dito sa gitna, pero hindi ba delikado na magkaroon din ng Sa, postpone sa gilid. outside sa gilid? Kaya nga, Sir James, very interesting itong ano nila. Oo, kaya kung ako ang idea ko do'n, though hindi nga na alam mo 'tong endgame talagang very tricky, Kaya nga. why give a counter chance sa black na yun naman lahat ang laban? Pero alam mo, Sir James, kasi Yeah, yung mga tinuturuan ko is mostly kids, no? Actually, oo, ngayon ko lang na-remember, may drills pala kami dito. Kapag ka ganito pala, may pawn islands kayo sa gilid, pareho. oo, Tapos, panal ay um, malaki ang chance meron ng white dito. Ang gawin pala dito is i-advance as far ahead itong a-pawn. Yun pala ang ipon. formula. Dapat ma-advance mo ito. So, Tapos ibig sabihin, ang best move dito A4. Pagka okay, A4 mo dito, saka ka mag-create ng weakness pala dito sa king side kaagad. Saka na yung inside, F3, dapat naka A4 na muna. Yun pala ang idea. bago ka mag-ano. O, bago ka mag-create ng ano dito, F3, A4 muna para hindi niya talaga maiwan. Yeah, but again, pag mag F3, Itong titirahan G5 and ano, H5, no? May hindi, counter din, oo, no? may counter siya kasi titirahan ka lang niya ng F5. Kaya nga, Kasi pag mag-ano ka diyan sa gitna, ah, pag, mag-break ka diyan sa gitna to create an isolated pass pawn, dito naman siya sa pinakamalayo na pass pawn. oo. Yun yung consider mo diyan. That's why it's very tricky. Kaya ako, Ah, may ano rin ako dito, meron din akong experience dito. Itong A-pawn, pabayaan mo lang siya diyan, yung A2. mm. Ah, ang hirap talaga yung mga ganito early na Kaya nga. game, ano? Pero there are many end games kasi na alam naman natin yung may mga basic principles sa end game on Mm. pawns, queens, and rooks. Pero sa dami ng mga sample exercises, customized talaga siya every position eh, Kaya no? nga, yeah, yeah, that's very true, Master James, no? Oo. Kahit na aral ka ng aral, pero pagdating sa actual position, meron talagang difference na kailangan mo Oo, may talagang difference i-calculate talaga. over the board. Oo, you need to calculate this. Okay. Ay, ako. Pero enjoy. Maganda ang pod ending nila. Oo, kasi Oh, dito ito sa na nga, Sir James, yung idea, no? Nag G4 na siya, no? oh, ayan, tinan mo, ayan, nag-G4 siya, di ba? Gusto Oh, niyang di ba i-isolate yung pawn sa E4. babalikan niya ni ano, babalikan Yes, ni White yan. ang puti kasi gusto niya malak na yung mga pawn lahat eh. Para K- king na lang ang gumagalaw. Babalikan niya Sa kasi yan tingin eh. ko, ang magandang tira na dito is ano. Ay, nag F5 na nga, oh. Oh, Ayan na. Sa persado na kainin yan eh. Kasi kung hindi, magkakaroon siya ng passer sa H-file, di ba? Dapat na kainin yan. alin dito, ang nakikita ko is Nag-offer um, ng draw. Panalo dito ang white sa tingin ko. Nag F5 na Yes, kasi ang sir. black, Sir James. Sa tingin oh, ko eh, kasi yan ang habol ng Oh, white kinain eh. na, oh. Tapos, saka mag A4. yeah. May Ako, iwan talaga ang black king. Nag-E5, inisip ko dito, King B4, nag-H5 eh. pag Ay, King dapat. B4, Ang hirap, no? pwede gawin dito is, H4 pala muna. Nag-H4 eh. H4 muna. Pagkakain, H4. pwede, Nag-H5 naman pwede yung to black. win. Yes, Ang, Sir James. I think, ang last move ng White ba ito is H4, H5 pa lang last tira ng black, di ba? Hindi pa, Ayun. Mag H4, H5. E4 na So ito? white move, Mm-hmm. white to move, di ba? Mm-hmm. Pwede rin niya pala itira dito A4 para mas lalong matago yung king sa ano, no? Yes, Sir James. Matago. Tapos, Oo. pagka King B4, King B6, pwede niya pang i-A5 para makuha niya ang Oo. oposisyon. Oo. Pag king B4, King wag B6. kagad A5 siguro. Alam mo iniisip ko dito? Yes, Sir Pag James. king B4, saan ka titira? King B6. For example, King B6. King Ay, C4. nag-King B4. Iniwan, King no? B4. Hindi. Ah, Kaya nga, king B4, saan ka titira? ah,
King D6 mo, King C4 ako. King C6 pa rin siguro. Hindi, pag King C6, titirahan na kita ng King D4. Hindi, Sir James. Pag King B4, sa tingin ko, King C6 muna ang tira. Hindi, tirahan kita ng opposition, King C4. Yun lang, no? Tapos Oo. King D6. King Mauubos nga. D4. Oo. Mauubos talaga, no? Papasukan. Papasukan, Papasok, oo. oo. Tapos meron ka kasing tempo na A3, A4. Huwag agad A4. A3 Oo. muna. Di ba? Para, So you para have to have maubusan talaga ng move ang black. ubusan ng tirang black, oh. Mm, So pili ka ng pipitasin mo lang dyan. So I think this is a one game for white. for white. Grabe, no? Yeah. Lakas ni ano? Lakas Anong ni tingin mo, Sir Liscano. Jim? Anong move niya? King B6 ang minove niya, oh. King B6, ayan. Pag King B6, ayan. King C4. King C4 pa rin, oh. Hintay lang sa, Oh, sa King ipon. C4. Oh. King C4, King C6, King D4, King D6, saka mag A3. Parang ang idea, Master James, is naging advantage mo yung option Extra ng move. pawn move, no, na Yeah, extra mag tempo. double square or single Oo, square. Yeah. Ano timing Nasa yung yun. Mm-mm. So yan yung Ang sinasabi hirap ko. nito for black. Uy, That is nag-E3 na the ideal. kaagad, oh. Oh, that is the ideal, sabi ko, na position na nag A3. Sa tingin ko, Sir James, mali ang A3. Dapat siguro Hindi, kasi mag King C6 pag King A5 niya, babalik ng King B7 lang eh. Hindi, pwede kasi, tama rin naman yan, King C4, siya yung nag-achieve ng opposition sa black. Oh. So, next tira niyan should be King C4. Timot, King C4, no? King Very good, D6 very niya, good, very good. Pasok King na. D4. Mm. Opposition pa rin. Isang tempo pa rin. Pareho lang yung, unahin mo yung King D4 bago ka mag A3, pareho lang. Pero, kaso lang, Sir James, no, halimbawa, di ba nakapasok ka na? King D6, King D4, tapos A5, A4. Baka hindi niya ibigay ang ang A4. Ang gawin niya, instead na maging E6, dito siya pupunta, King C6. So magiging race siya. King C6, King E5, King C5, King F5, King B4, King E4, King A4. Paunahan. Pero hindi. Mauna ang white. Mauna ang white. Advantage kasi niyan, pwede mo maabutan yung rook pawn eh. Tapos may connected pawn ka sa pass pawn eh. Wala na, Master James. In opposition na. Ang hirap nito. Pag, di ba, pag opposition na, naka-opposition yung white eh. Pag King D4, saan napupunta yung black? Yan. Yan, binigay na, di ba? Ito na yung sabi natin kanina, no? Pero dapat, kung may idea siya na gusto niyang ibigay, dapat nag-A5 muna siya para nakagain siya ng isang move. Actually, gusto mo nang sigurado pa na tira. Pwede ka nga tumira na A4 muna? A4, hindi mo papasukin. Para pag mag A5, di ikaw maging C4. Both sides, di ba? Winning ang white dito. Ayan, pinasok na kaagad Sir James. Pero sa tingin ko, mas tama na rin ito Sir James para malayo pa yung pupuntahan ng Black King. Pupunta pang A3 ang Black King. Wala, panalo na ito. Panalo ng white. Grabe. Ay, ang kulay sa diagonal. Yeah. Hindi na maka-queen ang black nito pag panalo na. So anytime pwede mo nang yun. Ang diagonal eh. Mag-resign na ito siguro. Diagonal eh. Kahit na mag-queen. Oo, same diagonal ang queening squares nila. Correct. Grabe, no? Na-upset si Lumangtad. Hindi, pero ito si Natalie talaga. Is a very strong. Black ang pawn. Kaya nga. Ito si Natalie Liscano of Region 12, Mid-Sayap. Nakasama na natin to sa nakasama ko na ito sa, kung hindi ako nagkakamali, 2016 sa Pattaya, Thailand, representing the country. So, dito ko, nag-resign na, Master James. Nag-resign na po. Dito sumali on her own, talagang nag-qualify siya, and PSC finance the transportation with the allowance of Natalie Lescano.
Ah, And so he's magaling pala won out. talaga Sir James, no? Yes. Magaling to si Natalie. She's experienced player. Yes. Actually, she could have applied for a national woman master, but she opted not for the Ah, meantime. It's up to ah, her. All right? So, mm. punta muna kaya tayo. Tingnan natin, pwede ba natin, Sa Erwin, boys? tingnan yung boys? Sige, sige, Sir James. Punta Ang tayo sa top scorer boys doon, top si board. Batislaong. Uy, nasa dying seconds na sila. Sige, tingnan natin. Oh, Si alright. Narf, no? Si Narf. Wait lang. Ah, lamang ng 2 pawns si Narf. Ah, winning na rin. Winning na rin, ano? Oh, hindi makagalaw ang white eh. Galing, galing Oh, talaga niya, Narf. Grabe, wala no? na. Lakas Sa pala ni tie, Narf, no? Wala, A2 na ito. A2 tapos rook F2. yes. Galing. Ito ba si Narf, Sir James? May international exposure na rin ito? Hindi ko sa pagkaalala ko wala eh kasi ang last na international competition was in 2019 in kung di ako nagkamali Mandalay Myanmar. He was Ah, not there kung di ako nagkakamali. okay. Pero mga bagong sibol to next in line ito eh. Ang lalakas ng tira. Oo. Kapan pa sa oras eh. Kaya nga. Kumbaga, konting technique na lang kapag ka ganito. Yeah. Yan na, nagtago na si King. Pag nakapagtago na si King. Lalapit na yung game niya. Kanyang sariling phone. Ito kasi si Arias, madalas ko ito madinig sa yung may over the board tournaments pa, Sir James, Sir June. Oh. Yes, yes. Palagi nagja-champion ito sa junior and kiddies na Yes, tournament. si Narf ay laging palarong pambansa yan. Ah, kaya pala. Nasa Coron City siya. Ah, pero kasi nung over the board pa, ma-confine ka kasi, no? Kapag Yes. Davao Region players lang usually ang nami-meet mo. Tapos pag doon ka naman sa Socsardian, tama, no? Dito kasi mix na eh. Kaya Oh, biglang, may outright opportunity ka agad eh. kaya nga, hindi ko kilala ito ah. Saan ito galing yung pala, palalong pambansa player din pala sa ganitong lugar. Grabe, ang galing. Wala na, diretso na yata. I Diretso think na ito. Narp will be winning this one. Kaya nga. And if you will be checking the boys standing, so tatalunin niya si ang sino kalaban Siya niya? ang number 1, Sir James eh. So, Siya. parang lalayo ang agwat niya, no? Pero dadaan pa siya kay ano? Palagay ko kung nandyan pa si James Catayas. Eh, ito nga, sunod sa kanya is si James Catayas, no? At number 2. Oh. Nadaan pa sa kay Kasaya si Oh, pero ang tanong, kumusta ba si James Catayas ngayon? Um, okay naman siya ngayon na tournament, Sir James, no? Kasi medyo Uy, panalo siya nag-lay sa low siya. panalo si panalo siya sa Kasaya. round 8. Kaya For nga, June. Magkita talaga kay sila. Andre. So I think they will be winning and this one is a decision match, no? Mm-mm. Kasi sa boys division, half point lang difference na ni James Catayas. Mm-mm. And remember si James Catayas, if I'm not mistaken, tinalo din si AGM and MRK in the earlier rounds. Ay, ganun ba? Hindi ko na yun. Akala ko ang tumalo kay NMR is si Batislaong sa round Actually, 7. actually dalawa nang nakatalo sa kanya. Mm. Yung si Batislaong kasi by virtue of rating si GNR ang unang mag-challenge kay Batislaong. Ay, oo, Sir James, sa round 3 pala, naglaban na si James, no? And si Arca, panalo si James. Yeah, panalo si James. Mm. Ito, returning ito si James, Sir James, ha? Kasi nag-lay low siya for 6 months yata. 6 months o 1 year, Yeah. hindi sumasali sa tournaments. Yes, and if you take a look at the rating ni James Catayas is only 1798 and si Batislaong is 1870. That's why kung nakita mo, naunang nag-challenge si Arca kay Batislaong but failed, no? And in the Mm. final round, ito Sir Jun, it's very classic ha.
Yes, Dalawang magagaling ito ng Region 11. Si Des Batislaong is Region 12 pala. within 12. Magandang laban ito. Actually, Sir Ito, James, no, na-mention ni Sir John Uka kanina na ang Region 11 daw and Region 12 palaging nagbabakbakan. oo, So mamaya pala ma-witness natin ulit, no? It will be James Catayas versus Lawrence not Batislaong. Lawrence Batislaong. Okay, alright. So, let's see. Sino kaninong game ang tingnan natin ngayon, Sir James? Mukhang wala na itong kay Lawrence and Batislaong, 'no? Tingnan kaya natin si ano, puwede mo gusto niyo bang silipin ayun tapos na gusto ko na sana sabihin board 7 natapos kaagad Sino and, si let's tapos take na, no? Sa can we girls go kaya? to girls? Sa girls, sige, tingnan natin sa Halos girls. ganun din, halos tapos na rin lahat ano? Round 8 girls, tapos na rin lahat. Tapos na Okay, rin so lahat eh. siguro, to wrap this up, Sir June, meron ka bang, any message pa na nakalimutan or you'd like to, extend to all our players, arbiters, parents, and coaches who are participating or part of this MVPSF National Secondary Online Rapid Chess Championships of 2021, which is the Palarong Pambansa Continuity Plan Pilot Event. Yes, mga magulang, mga players, arbiters, coaches, trainers. Magpasalamat po tayo sa una-una sa Puong May Kapal dahil ito ay kanyang pahintulutan, no? Pasalamat din tayo sa MVPSF at saka Smart na sila ang nagbigay ng tulong pinansyal para sa ating MVPSF National Secondary Online uh, chess tournament. Ano? So, sana may pagpatuloy pa rin natin ito, hindi lang panahon ng pandemic, kahit na wala rin pandemic, ay tuloy-tuloy pa rin ang ating pagtaguyod sa ating larong ajedress na sana ay makaka-produce tayo ng Grandmaster. Maraming salamat sa MVPSF at Smart. Thank you very much sa inyong lahat. Okay, thank you, Sir June. And Thank you, Sir June. we would like also to recognize yung mga bumubuo ng Palarong Pambansa Secretariat headed by our Attorney Yusek Rebse Escovedo at kasama si Director Joel Erestain and the staff Dr. Maximo Abalos, Paulo Tabirara, Sir Edward Masukat, Sir Jerome Fuentes, and Ma'am Jaja Aquino. Ayan, yun lang po yung ating maibigay in behalf of DepEd, all the works. But this cannot be realized or cannot be done without the financial support or sponsorship of Manny V. Pangilinan Sports Foundation. Erwin, so hanggang dito lang muna tayo and this one will be posted again in our Facebook page. Yes, Sir And James. mamaya ulit 3:30 ang ating last round. Doon natin aabangan yung laban between Region 11 and Region 12 with Sir National Arbiter Junuka, our tournament manager of this competition. Yes, Sir yes. June, Thank wrap you. it up. Thank you, Erwin. Yes, Sir James. Thank See you, you Sir later. June. Thank you. See you later. Bye. Okay, See you bye. later.